So the record button is already on. So yung discussion natin for today is about doon sa sinagutan natin diagnostic test last week. So upon seeing the results, may need para i-lecture itong diagnostic test because at some point kailangan natin i-refresh yung mga memories natin para ma-review kung ano ba yung mga basic principles na kailangan natin for this particular subject. So, yung first natin is yung shear and moment diagram. Karamihan naman ng mga sagot nyo ay tama in terms of shear and moment diagram. So, at some point, i-quick run through lang natin para kahit pa paano, alam din natin kung ano yung correct answer. So, for the shear and moment diagram, the problem, meron tayong given na concrete beam na cantilever with a span of 3 meters. Yan. So may span tayo na 3 meters and then meron tayong uniformly distributed load na equal to 5 kilonewton per meter. And then yung uniformly distributed load is actually doon sa whole span ng 3 meters, but doon sa problem natin, merong concentrated load na 5 kilonewtons na ang location is 1 meter from the support and then 2 meters from the free end. Now, paano ba natin sisimulan yung shear and moment diagram? Kailangan natin simulan yung shear and moment diagram by solving kung ano ba yung reaction na nandito sa support. So, I saw some answers na naglagay ng reaction dito sa dulo. Hindi tayo maglalagay ng reaction doon sa dulo because wala tayo existing support. If walang existing support, therefore, ang kinoconsider natin dyan ay free end. Since free end yan, walang nagre-restrain doon sa beam natin from moving, therefore, walang nag-generate na counter-reaction. Ngayon, dito sa support conditions natin, we all know, nire-review lang natin, na meron tayong tatlong klaseng support conditions. So, meron tayong roller support, meron tayong hinge support, and meron tayong fixed. Now, yung roller support natin, kumbaga parang ang basic determinant natin for reaction is yung degree of freedom. So yung degree of freedom is yung ability ng beam to move depende sa direction kung may naka-introduce sa kanyang support. Sa case ng roller support, meron tayong dalawang klaseng degrees of freedom wherein alam natin na yung roller support can make the beam rotate and at the same time can make the beam move laterally. Ang hindi lang po pwede sa beam natin kapag ganitong case is mag-move vertically. So, ibig sabihin, yung degree of freedom ng roller natin is 2 and then yung restriction natin is 1. Therefore, meron tayong kinoconsider na vertical reaction doon sa roller support natin. The same time, dito sa hinge support natin, ang hinge support natin or pin support natin tends to hold yung support, but the degree of freedom is 1, wherein rotation is still permissible kapag hinge yung support natin. So, ang tendency kapag hinge is hino-hold pa rin yung beam, meaning to say, restricted from moving horizontally and restricted from moving vertically. So, sa hinge support natin, meron tayong dalawang reactions na kailangan tingnan. Now, kung dito tayo sa fixed support nag-consider, meron tayong beam na restrained from moving, therefore, wala siyang degree of freedom. Kung wala siyang degree of freedom, meaning to say, hindi siya pwedeng mag-move vertically. So, definitely, meron tayong vertical reaction.
hindi rin siya po pwedeng mag-move horizontally. And lastly, hindi rin siya pwedeng mag-rotate. So meaning to say, meron tayong 1 reaction kapag roller support, 2 reactions kapag hinge support, and 3 reactions pag fixed support. Ngayon, given na yung support condition natin sa cantilever beam ay fixed yung support, therefore, ilang reactions meron tayo sa support natin? Meron tayong ilan? Dalawa po. Meron tayong dalawa. Bakit dalawa? Kahit alam natin na tatlo ang reaction sa fixed support, just by observing yung load condition natin, alam natin na hindi natin kailangan maghanap ng horizontal reaction. So ang kailangan lang natin hanapin ay yung vertical reaction and yung resisting moment. Yan. Let's say this is point A. So yung RVA saka yung MA ang kailangan nating hanapin. Ngayon, to find this, mapapansin naman natin na determinate naman yung structure or pwede nating ma-solve yung ngayon yung reactions by using equilibrium equations. So paano tayo mag-start niyan? So either of the two na pwede nating simulan ay pwede. Pwede tayong mag-start ng summation forces vertical or pwede tayong summation moment at A. Okay. So either of the two pwede nating simulan. Therefore, kung ano yung trip niyong simulan dito, okay lang because we must arrive in the same correct answers na dapat nating target. So, to start this, pwede tayong magsabi na summation moment at A is equal to 0. Ngayon, at point A, kailangan nating alamin lahat ng moments sa existing. From this point, titingnan natin kung ano ba yung nag-generate ng rotation doon sa beam natin. So sa case natin na una, meron tayong 5 kilonewtons na concentrated load subjected 1 meter from the support. So meaning to say, anything that has a distance should generate moment. Ngayon, ang rotation ng 5 kilonewton natin is clockwise. So, assuming na clockwise positive tayo dito sa summation moment at A, pwede nating sabihin na meron tayong 5 multiplied by 1 na distance natin plus yung force na nag-generate ito 5 kilonewton per meter na uniformly distributed load, paano natin siya kinukuha? Ngayon, kinukuha natin yung mga forces either uniform or varying depende sa orientation ng force mo. Ngayon, itong mga uniformly distributed load na to, na either uniform or varying, depende lang yan sa area niya. So, meron tayong weight and then yung length. Alam natin na kapag uniformly distributed load, yung force natin is equal to the weight times yung length natin. Whereas kapag varying, yung force natin is equal to 1/2 lang ng weight times yung length. Now, saan ngayon makikita yung magnitude ng force? So, alam natin, in theory, na ang force kapag nasa uniformly distributed load ay located doon sa centroid ng figure. So, ito ay 1/2 length. Whereas, kapag triangular naman yan, alam natin na yung force ay located ulit doon sa centroid ng figure natin. Therefore, meron tayong 2/3 ng length doon sa galing sa toe
And then 1/3 ng length galing doon sa heel. Now, sa case natin, alam natin na yung 5 kN per meter ay uniformly distributed load. Therefore, yung magnitude natin na 5, i-multiply natin doon sa length na 3. At the same time, yung centroidal distance ng uniformly distributed load is 1/2 ng length natin. So, 1/2 times 3. Ngayon, bukod dito sa dalawang forces na nag-generate ng moment, kumpleto na ba tayo sa summation moment at A is equal to 0? Yes po. Hindi pa po, sir. Ano yung kulang? Yung moment po sa support, which is MA. Okay. So, yung moment at support, which is MA. Since counterclockwise yung sign niya, therefore, pwede nating i-consider na this is negative. So, dito, kumpleto na siya. Ngayon, in terms of sign convention, makikita natin na at some point, makukuha natin yung moment at A na tama ang assumed direction. So, the moment at A is equal to ilan? May dala ba kayong calcu? Ayan. Kapag pala nagkaklase tayo, maganda rin kung may dala kayong papel, ballpen, at saka calculator. Kasi at some point, kumbaga, kahit isasend ko sa inyo yung recorded video, mas okay pa rin na nagsusulat kasi mas madaling ma-retain yung ginagawa. So, moment at A, meron tayong 5 plus 5 times 3 times 5. Meron tayong 27.5 kilonewton meter. So, nag-positive yung sagot, meaning to say, tama lang yung assumption natin ng direction na counterclockwise yung moment at A. Now, summation forces vertical, kailangan na lang nating hanapin ngayon yung reaction at A. So, meron tayong reaction at A minus yung mga loads na downward. So, assuming na upward positive tayo. Meron tayong 5 kN na concentrated load minus yung 5 times 3 na uniformly distributed. Wherein the reaction at A now is equal to 20 kilonewtons. May kulang pa ba na kailangan pa nating isolve before tayo mag-proceed sa shear and moment? Wala na po, sir. Wala na. Okay. So sa case natin, since wala na tayong dapat isolve for shear and moment, pwede na tayong mag-proceed. So, nagsisimula ang shear and moment diagram sa pagre-reflect ng lahat ng load conditions and then yung reaction forces na na-solve natin. So meron tayong 5 kilonewton per meter ulit at the span of 3 meters. And then meron tayong 5 kilonewton na concentrated load, 1 meter and 2 meter distance, and then yung mga reaction forces natin. So yung reaction forces natin, meron tayong moment reaction na 27.5, and then shear force na 20. So kapag nagsa-start tayo sa shear and moment diagram, conventionally ang ginagawa natin is from left to right. So, pwede naman din kayong mag-right to left, pero syempre, yung sign convention nun, mag-iiba na rin. Baga parang, ang kailangan mo kapag right to left ang shear and moment diagram mo, yung moment mo dapat ay counterclockwise positive, tapos the rest will follow. Ngayon, sa case natin, pwede na tayo mag-sketch ng shear and moment diagram from left to right. Now, considering, wait lang, medyo malinaw ang green. Yan. Considering na yung shear diagram ang una nating gagawin, any diagram should start at point 0. Ngayon, sa case natin,
lahat ng existing shear kailangan natin i-consider dito sa shear diagram. Now, sa first point natin, meron tayong 20 kilonewtons upward na existing. Therefore, kailangan natin tumaas ngayon ng 20 kilonewtons. So sa case natin, ang first rise natin ay 20. Next, after natin dito sa 20, pwede tayong mag-proceed papunta sa left because wala na tayong ibang shear na available dito sa point na to. Therefore, punta tayo sa kabila. Although meron tayong idea na may 5 kilonewton na restriction dito sa next point natin, meron tayong existing na 5 kilonewton pa na uniformly distributed load, 5 kilonewton per meter na distributed load at a span of 1 meter. Therefore, sa existing shear natin, meron tayong downward na 5 kilonewton per meter multiplied by the span. So, meron tayo negative 5 na available. Ngayon, yung negative 5, ibabawas natin siya doon sa 20. Ngayon, yung pagbabawas natin, since uniformly distributed load yan with a slope of 0 degree, ano ngayon yung magiging degree ng curve natin or yung line natin? First degree po, sir. First degree. So anything na nagkakaroon ng diagram, kailangan maging plus 1 yung degree. Meaning to say, kung halimbawa may shear diagram tayo na first degree, yung moment natin next would be second degree. So from 20, meron na lang tayong 15 kilonewton na shear available for our shear diagram. So nag-arrive tayo dito sa point na to, wherein ang katapat niya is yung 5 kilonewton directed downward. Ibabawas natin ngayon yung 5 kilonewton downward doon sa 15. Therefore, 10 na lang ngayon yung natitira nating shear. Lastly, meron tayong existing na 2 meter span with a 5 kilonewton per meter uniformly distributed load. So, negative 5 multiplied by 2 is equal to negative 10. Yung negative 10 ngayon is deducted dapat doon sa 10 kilonewton na existing. Therefore, if uniformly distributed load ulit yan, bababa ulit tayo ng first degree to arrive at 0. Since nagsara yung yung shear diagram natin to 0, therefore, ina-assume natin na tama ngayon yung shear diagram. Questions with regard to shear diagram? Wala pa? Okay. So, proceed tayo sa moment diagram. Sa moment diagram naman ngayon, anything na nagko-cause ng rotation ay kailangan nating tingnan. Or anything na may moment, kailangan natin tingnan dito. Ngayon, sa first point natin at support, meron tayong 27.5 kilonewton meter na resisting moment na may counterclockwise rotation. Kung meron siyang counterclockwise rotation, therefore, we can assume that 27.5 kilonewton meter is negative. Therefore, kung negative siya, magsa-start tayo ng 27.5 pababa. So from 0, bababa tayo ng 27.5. Yan. So sa pagbaba natin ng 27.5, ang next na natin gagawin, so i-retain natin yung sign, dapat negative yan. Ang next na natin gagawin is to see yung mga existing areas na pwede mag-generate ng moment. So paano natin makikita yung mga existing areas? Pwede nating i-divide yung shear diagram into areas para makuha natin yung limiting moments. So, from negative 27.5, ang target natin ay ma-reach yung 0 mark. Now, dito sa 27.5, may kailangan tayong idagdag. Ang kailangan natin idagdag ngayon is yung area
na generated nung shear diagram. So from 27.5, we need to reach yung 1 meter span by adding yung first area. So meron tayong moment na ma-generate doon sa first area na equal to ano. So dito sa case natin sa first area, meron tayong trapezoid na may dalawang bases. Na ang base nila ay 20 and 15. Tapos ang height, ina-assume natin is yung 1 meter. Baga parang dinuro-rotate lang natin yung trapezoid. So area ng first figure, meron tayong 20 plus 15 all over 2 multiplied by 1. Yung first area natin is equal to ilan? Meron tayong 20 plus 15, so 35 divided by 2 times 1, meron tayong 17.5 kilonewton meter na available moment doon sa first area. So at this point, yung 17.5 kilonewton meter, kailangan nating i-add dito sa negative 27.5. So dito from this point na 27.5, nagawa tayo ngayon ng second degree curve na ang resulting moment natin ay negative 10. Yan. So yung moment natin, yung pag-start nung pag-sketch ay dapat magsimula doon sa greater na value. Or kung halimbawa nalilito kayo kung ano ba yung magiging orientation ng moment diagram, may cheat sheet tayo dyan. Kailangan nating malaman kung increasing or decreasing and then kung anong sign. So positive, positive, negative, negative, increasing, and then decreasing. Yan. So sa case natin, yung shear diagram natin ay nasa positive side. And then at the same time, yung sa case natin, teka lang, mali yata ako ng anyway. Yeah. So, i-ano natin. Wait lang. Medyo parang mali yata itong ano ko. Ibayin natin. Yan. So sa case natin, kumbaga yung shear diagram ang magdidictate kung ano ba yung magiging orientation ng moment mo. So sa case natin, kung positive decreasing yung curve natin, kailangan ang curve natin ay oriented na ganito. Yung shear diagram natin is positive, kung mapapansin nyo, kasi nandito siya sa upper portion, tapos ang rate niya ay decreasing. So mapapansin nyo na kumbaga parang pababa yung level ng shear diagram. So that is positive decreasing. So ang necessary orientation ng graph natin should be arched from the left side papunta doon sa itaas. So next, meron tayong negative 10 na existing moment. Tapos, ang next destination natin is yung 2 meter span. So, to get yung remaining moment na kailangan nating i-add doon sa negative 10, kailangan nating kunin yung area ng second figure. So, yung area ng second figure doon sa moment diagram natin is equal to 1/2 ng base natin na 2 meters now. And then yung height na 10 kilonewton. So, area ng second figure natin is equal to 10 kilonewton meter, of which kailangan nating i-add dito sa negative 10. So kung meron tayong positive decreasing ulit, same ulit ng
second degree curve yung gagawin natin. So, marireach niya na ngayon yung 0 point. So, 10 minus 10 lang. Meron tayong 0. Therefore, nakuha na natin ngayon yung moment diagram. Question with regards to shear and moment diagram. So, ang final answer natin, supposedly, for this particular problem is yung itong buong shear and moment diagram na to. Question so far. Wala? Wala pang tanong? Wait lang, burahin muna natin to. Yung mga, kumbaga itong problem kasi na to, magkakakonekta lahat nung mga kailangang hanapin. So, dito sa shear and moment diagram, meron tayong magagamit na information para doon sa next problem natin. Okay. So, next problem natin, ang hinahanap natin na next is yung maximum flexural stress na nage-generate doon sa beam natin given na meron tayong existing na dimensions ng rectangular beam. So, unspecified yung material. Meron tayong 80 mm by 180 mm na rectangular beam subject to flexure. Ang hinahanap daw natin is yung value or magnitude ng maximum flexural stress and yung location ng maximum flexural stress. Sa case natin, ang location ng maximum flexural stress would depend on the location of the maximum moment. Bakit? Yung case ng flexure ay denoted by the equation mc over I. Of which, yung m natin is yung moment na kailangan nating hanapan. C is yung centroidal distance from extreme fibers hanggang doon sa neutral axis nung beam natin or nung figure all over the moment of inertia ng figure natin. So sa case natin, in terms of flexure, ang kailangan nating hanapin dito sa next problem is yung maximum moment, yung value ng centroidal distance, and yung moment of inertia. Ngayon, dito sa tatlong components natin, yung isa ay manggagaling doon sa external forces natin, and then yung dalawa ay manggagaling doon sa beam properties natin. Now, paano natin hahanapin yung C and yung I? Alam natin ulit na yung value ng C ay centroidal distance or extreme fiber distance. Yung extreme fiber distance natin ay manggagaling doon sa neutral axis. So sa case natin dito, sa example natin, ang rectangular beam, alam natin na ang rectangle, ang center of gravity niya ay nasa gitna niya mismo. Regardless kung x-axis yan or y-axis, nasa gitna lagi ang center of gravity ng rectangle. So sa case natin, sinasabi by principle na ang neutral axis passes through the center of gravity. Wherein the neutral axis is the area, the internal area of a particular figure which experiences zero stress. So kung zero stress yan, depende ngayon kung ano yung case natin. So let's say ito yung stress distribution. Sa stress distribution natin, kapag nasa neutral axis ka, zero yung flexural stress mo. Pero as you go deeper or as you go to the extreme fiber, which is yung compressive fiber or yung top fiber or bottom fiber, andito ngayon yung maximum flexural stress.
So, depende kung ano yung orientation. Meron tayong flexure in terms of tension and compression. So, kung maaalala nyo, yung sa lecture natin before sa building design, yung orientation ng bending, kung simply supported yung beam natin, subject to a uniformly distributed load, alam natin na kapag simply supported yung beam natin na meron tayong uniformly distributed load o pababa, ang deflection ng beam natin ay downward din. Although parabolic in nature, meron tayong nade-determine na maximum deflection. In terms of bending ngayon, merong dalawang areas na naaapektuhan. So, syempre, since meron tayong rectangular beam, alam natin na ang neutral axis pa rin natin ay nasa gitna. Now, yung neutral axis, ang ginagawa niya is dinedivide niya into two yung mga areas ng beam na nakaka-experience ng flexure. So, sa case natin, sa simply supported beam, malalaman natin yung behavior ng beam natin kung alam natin yung behavior ng structure. So sa shear and moment diagram ng isang simply supported beam with a uniformly distributed load, alam natin na ang magiging figure ng shear and moment diagram would look like this. Wherein yung point of zero shear would denote maximum moment. So, ang maximum moment natin usually kapag simply supported beam ay nasa midspan. Now, yung maximum moment natin is positive. So, sa case natin, anywhere na nandoon yung positive moment, it would denote na ang tension natin ay nandoon sa lower side. Therefore, yung compression natin ay nandoon sa upper side. Ngayon, dito sa case natin ng cantilever beam, ano ngayon yung case? So, makikita nyo na mamaya merong palatandaan kung paano ma-determine kung nasaan yung tension or compression. So, sa case natin ng cantilever beam, so, meron tayong, let's say, na uniformly distributed load. Pero kahit wala yung concentrated. So, yung beam natin is subject to a uniformly distributed load. Therefore, may tendency rin siyang mag-bend downward. Of which, yung maximum deflection ay makikita doon sa free end. Ngayon, sa case natin, magkaiba sila ng support condition. Ano yung iniba ulit ng hinge and roller? Kumbaga parang ano yung parehas sa hinge and roller support na iba doon sa fixed support? Ano yung restriction sa fixed support na wala doon sa roller or hinge? Ano ulit yung restriction? Hindi pwedeng hindi pwedeng mag-rotate ang beam kapag nasa fixed end. Meaning to say, may certain limit or may certain resistance in terms of deflection dito sa extent ng cantilever beam. Kumbaga, hindi agad-agad siya nagde-deform. Meaning to say, kung i-exaggerate natin yung deflection doon sa cantilever beam, may tendency na tumaas muna siya before siya mag-deflect pababa. Meaning to say, yung resistance dito would generate flexure. At the same time, yung ma-generate na flexure dito sa part na to is
reversal ng na-experience natin doon sa simply supported beam. Meaning to say, kapag cantilever beam or kapag fixed end within an area, ang kino-consider natin at some point is meron pa rin tayong neutral axis pero positive ang bending. Meaning to say, yung tensile part natin ay nasa itaas na this time and then compressive part natin ay nasa ibaba. Ano yung mapapansin? Yung location ng moment natin, yung location ng maximum moment natin kapag cantilever beam ay galing dito sa support, of which meron tayong negative na moment na sign orientation. So mapapansin na kapag maximum moment natin ay positive, ang tension natin ay nasa ibaba. Pero kung negative yung moment natin, ang tension part natin ay nasa itaas and compression naman yung nasa ibaba. So, one context clue yan na pwede nating ma-determine if positive moment or negative moment yung dapat nating i-consider. Another one, kung yung moment natin is positive, kung moment natin is positive, therefore yung deflection natin ay negative. Tapos kung negative naman yung moment, ang deflection dapat natin ay positive. Yan. Kumbaga, yung moment ang nag-generate talaga ng flexure because of this particular relationship. Now, sa case natin dito sa second problem, ano yung maximum moment na dapat nating gamitin? Yung 27.5 po, sir. Yung 27.5. So, meron tayong 27.5 kilonewton meter. So, i-retain natin yung sign for purposes na kailangan nating malaman if compression or tension yung flexure natin. Okay. So, after natin makuha yung maximum moment, ang next na natin pwedeng kuhanin is yung value ng C. Yung value ng C, paano natin kukuhanin yung extreme fiber distance mula doon sa center of gravity? Okay. Yung half po ng depth, sir. Yung half ng depth. Sa case natin, since meron tayong negative 27.5, pwede nating sabihin na ang flexure natin is in compression. Therefore, kung titingnan natin yung compressive part ng beam natin, saan dapat tayo tumingin? Sa case na ang beam natin ay cantilever beam, ano ngayon yung compression dito and ano yung tension? Alam natin na yung tensile part ngayon ay nasa itaas and yung compressive part naman ang nasa ibaba since cantilever beam tayo. So therefore, pwede tayong kumuha ng C from either one of them. Kasi equal naman eh. Pero kung sa case na medyo maarte na kailangan nating tingnan kung ano yung orientation ng moment, dapat nating sundin kung saan dapat. So since negative yung 27.5, dinedenote natin na compression, yung mararamdaman natin flexure. Therefore, dito tayo sa baba, kukuha ng value ng C. So para hindi malito, teka lang, ayusin natin yung sketch. So meron tayong compression. Therefore, ang hahanapan natin ng value ng C is yung nandito sa baba. So kalahati ng 180, alam natin na this is both equal to 90. Therefore, ang value natin for C is equal to 90 millimeters. Now, paano natin kukuhanin yung moment of inertia? Kung moment of inertia ang pag-uusapan natin, ang kino-consider natin for flexural stress is yung buong moment of inertia. Hindi yung moment of inertia ng iisang half lang. Okay? Therefore, kung moment of inertia ng buong rectangle ang hinahanap natin,
ano yung formula natin for moment of inertia? Meron tayong BH over blank. Yan. Ano yung formula natin for centroidal moment of inertia ng rectangle? BH cube over 12 po, sir. Over 12. So, meron tayong BH cube over 12 na present equation. So, meron tayong base na equal to 80. And then yung height natin na equal to 180 cube divided by 12. Ang moment of inertia natin now is equal to ilan? I is equal to 3.888 times 10 to times 10 raised to 7, sir. 7 millimeters raised to the 4th. Okay. So, meron na tayong value ng C, meron na tayong value ng I. Ano pa yung kailangan nating hanapin? So, basically, wala na tayong dapat pang hanapin. Therefore, pwede na nating incorporate agad yung flexural stress. Wherein flexural stress is equal to 27.5. Ngayon, yung 27.5 ba, consistent na siya or hindi pa? Baga parang may target tayong unit. Alam natin na kung stress ang pinag-uusapan natin, this is in terms of pressure. So yung stress in terms of pressure, meron tayong mga units, di ba? Meron tayong kips, meron tayong PSI, hindi pala kips, KSI, PSI, pascals, kilopascals, and megapascals. Sa case natin, since ang C and I natin is in millimeters, ano yung ideal na unit para doon sa stress? Kilopascal ba or megapascal? Sa case natin, ang kailangan natin gamitin is megapascal because alam natin na ang megapascal ay Newton per millimeter. Diba? So yung megapascal natin is Newton per square millimeters rather. Therefore, kailangan natin maging consistent doon sa unit. So yung 27.5 na kilonewton meter, kailangan natin i-convert ng Newton millimeter. So multiplied by 1,000 Newton over 1 kilonewton multiplied by 1,000 mm over 1 meter. So dito, ang case natin, meron tayong kailangan pang i-convert. So i-multiply natin yung value ng C, which is 90 mm, all over I na 3.888 times 10 raised to 7. So, simplify natin. Yung flexural stress is equal to 27.5 times 10 raised to 6 Newton mm multiplied by 90 millimeters all over 3.888 times 10 raised to 7 millimeter raised to the 4th. So dito, mapapansin natin na mm squared ang magiging resulting numerator. Therefore, cancel na yan. Tapos, magiging 2 na lang yung ibaba. Yung flexural stress natin na maximum is equal to ilan? 63.657 po, sir. 63.657 megapascal. Na ang orientation natin is in compression. Para hindi mo na ilagay kung ano yung sign. Okay? Kung gusto nyo ilagay yung sign, magiging negative to. Pero kung direction ang ilalagay mo, kung either compression or tension, ilagay mo na lang na C or T doon sa tabi. So ang final answer natin is 63.657 megapascals in compression na ang location natin is from the support. Since negative 27.5 yung maximum moment natin dito sa cantilever beam na nandito sa support. Question.
about flexural stress? Clarifications? Violent reactions? Wala? Okay, so wala pa so far. Ngayon, sa next problem natin, merong iniba doon sa flexure. Although flexure pa rin yung hinahanap natin, pero may onting difference or may onting manipulation doon sa problem na kailangan nating gawin. Although syempre, flexure pa rin yung hinahanap natin, kaya ang base equation pa rin natin is equal to mc over I. Ngayon, although mc over I ang hinahanap natin, hindi na yung maximum moment na kailangan natin gamitin because dito sa problem natin is specified kung ano yung dapat nating hanapin. Meron tayong kailangang hanapin na flexural stress which is 20 millimeters from the bottom fiber at a section 2 meters from the free end. Meaning to say, ang moment natin hindi na maximum moment. At the same time, yung C, hindi na siya yung extreme fiber. Pero yung moment of inertia ay hindi pa rin magbabago. Kasi yung moment of inertia is consistent with the figure of the beam. Now, sa case natin na to, una nating hanapin is yung value ng C. Or either of the two. Kung pwedeng yung moment ang unahin mo, okay lang. Yung C, okay lang din. So sa case natin, try natin unahin yung value ng C. Paano natin hahanapin yung value ng C? Kung meron tayong condition na ang flexural stress daw na hinahanapan natin ay 20 millimeters from bottom fiber. So ang bottom fiber natin is this one. Yung extreme fiber na nasa baba. So extreme fiber in compression. Ang hinahanapan daw natin ng flexure ay 20 millimeters mula doon. So let's say this is 20 mm. Ang hinahanapan natin na next is itong value na to. Ano ngayon yung value ng C na dapat nating i-consider dito sa problem na to? 70 po, sir. Meron tayong 70 millimeters na dapat i-consider. So 90 minus 20 lang, meron tayong 70 millimeters na kailangan gamitin. Now, yung moment natin would greatly depend on the location of the magnitude. Depende doon sa span ng beam. So sa case natin, ang hinahanap natin na moment is from, or hinahanap natin flexure is from a section 2 meters from the free end. Meaning to say, from the free end, lakbay tayo ng 2 meters, hahanapin natin kung ano ba yung moment na nandito. So essential na magawa natin yung moment diagram. Okay? So for flexure, ideally dapat makita natin kung ano yung moment diagram or magawa natin yung moment equation. Pero sa case natin, mas okay na mahanap mo yung moment diagram para specific yung value ng moment na makita natin. Kasi not unless hindi given yung moment diagram, kailangan mong gawin yung moment equation. Now, sa case natin, meron tayong moment na equal to negative 10 at a span or at a section 2 meters from the free end. Meaning to say, ang gagamitin na moment natin is negative 10 kilonewton meter. Or, sa case natin, mamaya, pwede natin magamit yung sign. Now, meron pa ba tayong dapat hanapin? Sa case natin sa third problem, wala na. Since kumpleto na tayo ng moment, ng fiber distance, and ng moment of inertia. So, direct computation na lang ulit. Meron tayong flexure is equal to the moment which is 10. So, i-convert pa rin natin siya to Newton mm. So, times 10 raised to 6 Newton millimeter multiplied by 70 mm all over 3.888 times 10 raised to 7. Yung flexure natin for problem number 3 is equal to ilan?
18.004 po. 18.004 megapascals. Na ang orientation natin is in compression because our considered moment is assumed to be negative. So yan ngayon yung final answer natin. Okay? Questions? Clarifications or any violent reaction with regards to this problem? Or with regards to this topic? Wala? Sure? Or wala pa? Ngayon, kung wala na kayong tanong, so ang purpose ng diagnostic test ulit na to, yes, Mr. Siyasan. Sir, question lang po. May sabihin po ba pwede pong magkaroon ng chance na magkaiba po yung dito po kasi example 90 po sa taas tapos 90 sa baba. May possibility po ba magkaiba yun? Yes, of course. So may possibility na magkaroon ng difference if irregular yung shape. Like for example, kung yung beam natin ay hindi na consistent or hindi na uniform. So, paano ngayon natin hahanapin yung center of gravity kapag irregular na yung shape? Let's say, ganito rin yung itsura ng beam natin. Let's suppose. Yan. Paano natin hahanapin yung center of gravity ng beam natin? Yung sa shapes po, bali kung ano po yung may formula na shape. Ayun po yung... Anong formula yung tinatawag natin? Ano yung kailangan nating hanapin doon? Sa mga shape na yan. Yung centroids po, sir. Ayun. So yung centroid ang dapat nating hanapin para mahanap natin yung center of gravity. Okay? Questions pa? Or anything you need to clarify? Sir, paano po ulit na alalaman kung sa baba kukuha ng letter C or sa taas po? Okay. Kung kukuha ka ng value ng C, depende kung ano yung magiging maximum moment. Ngayon, yung maximum moment mo, it's either positive or negative. Ngayon, doon mo makikita if tension or compression ba yung dapat mong i-consider. Kapag positive yung moment mo, ang focus mo dyan is yung tension. Kapag negative yung moment mo, ang focus mo is compression. Ngayon, depende sa magiging deflection kung ano yung dapat mong tingnan. May case na ang cases natin, kapag positive yung moment, negative yung deflection. And then kapag negative yung moment, positive yung magiging deflection mo. Kapag negative ang moment, doon ka lagi titingin sa compressive part. And then yung positive mo doon sa tensile part. Pero sa case natin, yun nga, kailangan mong mahanap yung behavior ng beam. So sa behavior ng beam natin, meron tayong negative deflection and meron tayong positive deflection. So sa cases natin, ang negative deflection, ang priority natin is tension. Tapos ang priority natin kapag positive ay compression. So kapag tinanong sa problem if tension or compression, ngayon, kailangan mo munang tingnan to before mo ma-declare kung sa taas ba or sa baba ka titingin. Nagigets? So, sa cases natin, kapag tension ang tinanong sa may positive moment, therefore, titingin ka sa ibaba. Yan. So, itong binox ko ngayon lang, dito mo makikita kung saan ka dapat maghahanap.
or nakaspecify minsan sa problem kung ano yung dapat mong hanapan. Pero most of the time naman, given naman kung saan eh. Nasabihin naman kung sa bottom fiber or sa top fiber. Kasi medyo complicated na kung hindi nila sasabihin kung saan. Okay? Opo sir, thank you po. Yan. Questions pa? Wala na? Okay. So kung wala na kayong tanong, ang ano natin is may reading assignment tayo na kailangan nyo basahin all over the week na Chapter 1 ng Structural Analysis by Hibbeler, 8th edition, and yung sections 401 to 405 of the Structural Code. Ngayon, ito ay ibibigay ko yung Google link ng excuse me, yung drive link ng pool of references natin doon sa post ko mamaya sa Google Classroom natin. And at the same time, yung structural code, yata kung may kopya na kayo before, okay lang naman din na gamitin na ito. So kung wala na kayong tanong, let's declare this class dismissed. Thank you so much and ingat po tayo. Thank you po sir. Thank you.